Are you ready? In 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, extended ang kasiyahan ng pagbubukas tayo. Tawaran sa namin, di ba? Kumanta na yung gano'n ka talaga yung isuri. Wala ko naman talaga. Kuya! Yaman ko naman yan, hindi ko sa akin yung kaya para kanyang akin. Thank you very much po. Tanggal ko siya sa small businesses sa ito. Kaya tayo rin naman sinasabi ko na mag-ibig. Dahil hindi, mas kita apa kita walayo ngayong mas nagitoy. Kita ay natin user, acoustic, best yung sa magkanta. Cabugao, lockers na. Hindi ka kasama, bakit may kasama dito ako? Okay, sorry first. Naka-save yung pang-gas. Mag-game na mag-mag. Abi, pindot ka kami nga pindot. Kasi no once na income day, kaya kami na. Harap po, sarap. SK chairpersons headed by, of course, our SK Federated, Jeffalyn, and Sir Jeff from Pagkas. Sir Jeff, baka Jeffrey Vicente. Jeffrey Vicente. Di ba? Kaya lang complete name. Baka gusto ba yung middle